Si Manuel de Quintos ang naging asawa ni Regina Ursua, kung saan sila ay nagkaroon ng anak na babae na nangangalang Brigida de Quintos. Si Brigida ay nagkaroon ng kabiyag at ito ay si Lorenzo Alberto Alonso, na kung saan sila ay biniyayaan ng dalawang anak, at si Teodora Alonso Rialonda. Si Francisco at Teodora ay nagkakilala. Niligawan ni Francisco si Teodora at palagi niya itong dinadalo sa kanilang bahay. Matagal na tayong magkakilala at halos 5 buwan na kitang nililigawan. Gusto sana akong sabihin sa'yo. Ano yan, Francisco? Nais ko ikaw ay sana'y pakasalan at mamanihikan kasama ang aking ama't ina kung iyo'y mararapat. Talaga bang gusto mo akong pakasalan, Francisco? Oo, Teodora, ikaw ay aking mahal na tunay at wala na akong hihilinin pa. Hindi makapiling ka, Twina. Ang pinakadakilang anak ng Pilipinas ay si Jose Protasio Rizal Mercado y Alonso Rialonda. Siya ay isinilang noong ika-19 ng Hunyo 1861 sa Calamba, Laguna. Si Jose Protasio Rizal Mercado y Alonso Rialonda ay isang Pilipinong bayani at isa sa pinakatanyag na nagpataguyod ng pagbabago sa Pilipinas noong panahon ng pananakop ng mga Kastila. Siya ay kinilala bilang pinakamagaling na bayani at itinala bilang isa sa mga pambansang bayani ng Pilipinas. Gabi na at bumabagyo nang makarating si Rizal at ang 2 Gwardiya Sibil sa Dabitan, sakay ng isang bangka na may isang lampara na nagsisilbing ilaw sa daan. Habang sila'y naglalakad, nakaramdam si Rizal ng kalungkutan at lahat ng bagay na nakapaligid sa kanya ay nababalot ng dilim at katahimikan. Nakapatay na ang mga ilawan sa bawat kabahayan. Napatuloy sila sa paglalakad. Nakarating sila sa bahay ni Captain Ricardo Carnicero. Mi nombre es Kapitan Carnicero Ricardo. Malugod ko ang tinatanggap ang pagdating niyo sa aming bayan. Gracias, Kapitan. Pumasok sa loob ng bahay ni Carnicero. Umupo sila at inabutan si Rizal ng tuwalya at ng isang tasang tsaa. Mula sa isang bintana ng bahay, isang praile ang sumilip at nakilala niya si Rizal. At siya ay may matinding galit at pagkasuya sa kanyang mga mata. Padre, ito ay si Jose Rizal. Oo, Kapitan, kilala ko siya. Siya ang sikat na may akda ng Molo ni Tangina at Polibisteros mo. Kilala ko siya, Kapitan. Ang tingin mo sa dapitan, Dr. Rizal? Sa tingin ko masyadong napakatahimik at nakakalungkot ang lugar. Wala akong marinig na kahit anumang bagay. Ibunin ng mga ibon ay sadyang napakatahimik. Diyan, dahil alas 6 pa lang ng gabi, nagsasara na ang mga bahay. Base sa sulat ng Gobernador General, may karapatan kang pumili kung saan mo gustong manatili o nais manatili sa Casa Komandante o sa kumbento. Rizal at Captain Carnicero ay nasa loob ng bahay. Pinipinta at inuukit ni Rizal si Carnicero, habang sila'y nag-uusap tungkol sa mga issue at kanya-kanyang idea. Ikaw ay ligtas na sa Hong Kong. Bakit ka bumalik? Bakit ka bumalik? Hindi ako nag-aral upang maging isang duwag, Kapitan. Sa Hong Kong ko ba gagawin ang mga reformang aking pinaglalaban? Nagbalik ako dahil andito ang laban. Reforma? Anong reforma ang pinagsasabi mo? Ano pang ibang reforma ang meron ba? Pagpapaalis sa mga praile. O mi amigo, buena suerte con eso. Alam mo namang sila lagi nakakabit sa Espanya. Los frailes han hecho lo suficiente para mis contratados. Tulad ng uod na sumisipsip sa buhay ng mga laman. Naglalakad si Rizal at si Carnicero. Sa parke nang bigla silang napitan ng isang lalaki. Buenas noches, senyor. Buenas noches, kapitan. Ikaw ba ang sikat na alimang doktor? May bali-balita na naparito ang isang doktor na galing Alemania. Ako ay isang doktor, ngunit hindi isang Aleman. Nag-aral lamang ako doon.
Pinaunlakan ni Dr. Jose Rizal ang imbitasyon ng isang lalaki na pumunta sa kanilang tahanan upang masuri ang kanyang nanghihingalo na anak. Siya po ay may mataas na lungal. Maaari po ba kayo magbigay ng ibang bagay tungkol sa kanyang nararamdaman? Tumudugo ang kanyang ilong at hindi namin alam ang gagawin dito. Natakot kami na makawala rin ang Base sa mga pinakita ng sintomas ng kanyang anak, siya ay may dengue. Isang sakit na kapag hindi agad nalunasan ay maaaring sanhin ng kamatayan. Mayroon akong alamang gamot. Pakuluan nyo at ipainom nyo sa kanya. Babalik ako upang suriin ang anak mo. Salamat sa inyo, Senyor. Kunin niyo ito bilang aming taus-pusong pasasalamat sa inyong ginawa. Hindi. Kunin mo yan. Higit na mas kailangan niya ng inyong anak kaysa sa akin. Darating din yung oras na mababayaran mo ko. Ingatan mo ang iyong pamilya. Dahil doon, si Rizal ay naging bantog sa larangang kadalubahasan sa medikal. Nagsipagagsaan ang mga pasyente, malayo man o malapit upang magpagawa lamang sa kanya. Po si Rizal habang nagsusulat ng mga reseta para sa mga pasyenteng nakapila. Ito ang reseta. Sino ang susunod? Doktor, nais ko po sanang maibalik niyo ang aking paningin. May asawa ba kayo? Oo, senyor. Meron ba kayong mga anak? 3 po, senyor. At bakit mo kailangan mag-opera? May nagmahal na sa'yo sa kalagayan mo iyan. Bulag na po ako simula nung pagkabata at hindi ko na nasilayan ng araw ang aking bayan. O sige, tignan ko kung ano ang magagawa ko. Maraming salamat po, senyor. Si Rizal ay abala sa isang mahalagang bagay. Saan kayo galing? Wala ba kayong klaseng papasukan? Ang aming mga magulang ay walang sapat na gusto sa aming pag-aaral. Ngunit gusto namin kayong tulungan, senyor. Pag-uukulan namin ng tulong at sapat na oras. Si Rizal ay napatingin sa kanila at may naiisip itong idea. Rizal ay may hawak na stick sa kamay. Nakaturo sa pisara. Huwag itigil ang pagtatrabaho para sa ating nasyon. Opo, senyor. Tunay na mahusay. Bukas, tayo ay magsasagawa ng ensayo para sa eskrima at aritmetika. Dito na nagtatapos ang ating klase. Ang isa sa mga mag-aaral ni Rizal na si Joselito ay nangmamatsyag sa mga bulaklak. Okay, ganda ng mga bulaklak na yan. Ano ang masasabi nila pag nalaman nila na isa ka sa aking mga estudyante? Tuwing pupunta ako sa simbahan, sila ay nakatitig sa akin at kay nanay at kay tatay. Pinagtatawanan ako ng mga ibang bata dahil ang iyong sinasabi ay hindi kapani-paniwala. Ikaw ba'y naniniwala sa kanila? Senyor, kung ako'y naniniwala, wala ako dito ngayon. Hindi ko ikakaya na maging estudyante niyo. Mas marami akong natutunan ngayon kesa natutunan ko dati. Ang pag-aaral ay hindi natatapos sa paaralan. Kailan man hindi tayo tumigil matuto, Silito. At darating ang araw, malalaman mo kung saan paroroon ang iyong kinabukasan. Sundan mo at huwag kang susuko. Si Rizal at Padre Sanchez ay abalang pinag-aaralan ang mapa ng Mindanao. Pepe, ako'y babalik ng bahay bukas. Sa panahong ito, ang Rizal ay tila malungkot. Dahil malinaw na ako hindi nagtagumpay sa misyong may balik sa Katolisismo, wala na akong magagawa dito. Naiintindihan ko, Padre. Pepe,
Sundin mo ang payo ng nakakatanda. Pigilan mo ang iyong mahadiras, at yan ang pagkapahamak mo. Gusto kong salingin ang mga prale, ngunit iyon lamang gumagamit ng mga reliyon. Hindi lamang bilang isang kalasan, ngunit isang armas, kaharian at tahanan. Napilitan akong kalabanin ang mga baluktot nilang reliyon upang makalaban sa kaaway na nagtatago sa likod nito. Wala kang anumang ninanais, kundi ang kalayaan ng iyong bansa. Nais nating lahat ng katotohanan. Ngunit, tandaan natin na ang Katolisismo ang nagdala ng mahusay na pagbabago sa lipunan. Marahil nga, tulog ka ba nang simulang sakupin ng mga Kastila ang mga Pilipino at sa pilitang iwan ang kanilang kultura upang maghari ang kultura ng Kastila? Ang sugat na iniwan nila sa bawat puso ng Pilipino ay ilan. Ilan ay maaring tulog, ngunit ako ay hindi. Wala na pananampalataya ang maghahari sa lahat. Kadahilanan, pagpapahalaga sa sarili at individual na pagkatoy. Kahit na gaano katalino ang isang tao, ang kanyang katalinuhan ay limitado. Sa makatuwid, siya ay nangangailangan ng gabay ng Diyos. Spiritual na hatol ay isang regalo mula sa Diyos. Lahat ng tao ay dapat gamitin ito bilang ilawan upang ipakita ang paraan mula sa hindi dapat na gawain. Ang relihiyon ay maaring mag-iba-iba, ngunit lahat ng ito ay nagdadala sa liwanag. Ito ang mahirap kung masyadong matalino ang isang tao. Lagi kang mag-ingat sa iyong ginagawa. Ang mga kaaway ay hindapon sa pangin anumang oras. Anong katatakutan sa kamatayan kung ito ang paraan sa tunay mong minamahal? Ngunit, pinapangako ko sa iyo, magiging mapagmatsyag ako sa lahat ng bagay na nakapaligid sa atin. Maging mag-ingat din po kayo, Padre. Kayo ay kabilang at ako'y humingi ng pagmakinig sa lahat ng paghirap na naidulot at maidudulot ko sa inyo. Oh, Pepe, ito ay isang karangalan na ikaw ay mapapilang sa isa sa aking mga mag-anak. Ikaw ay tulad ng isang anak na lalaki sa akin. Adios, Pepe. Naway patnubayan ka ng Diyos. Al wrote his novel Noli Me Tangere. The book was written in Spanish and first published in Berlin, Germany in 1887. The Noli, as it is more commonly known, tell the story of a young Filipino who travels to Europe to study and returns the home with new eyes to the injustice and corruption in his native land. Rizal wrote a second novel, El Filibusterismo, and published it in 1891, where the protagonist of Noli Me Tangere, Ibarra, was a pacifist and advocate of peaceful means of reform to enact the necessary change in system. The lead character, Philly, Simeon, was more militant and preferred to incite an armed uprising to achieve the same end. Mi amigo, buena suerte con eso. Jose Protasio Rizal, Mercado y Alonso Rialonda. Done. Fuego!
Naglalakad si Rizal at si Carnicero sa parke nang bigla silang lapitan ng isang lalaki. Buenas noches, Kapitan. Buenas noches. Naglalakad si Rizal at si Carnicero sa parke nang bigla silang lapitan ng isang lalaki. Buenas noches, Kapitan. Buenas noches, Senyor. Naglalakad si Rizal at si Carnicero sa parke nang bigla silang lapitan ng isang lalaki. Buenas noches, Kapitan. Buenas noches, Naglalakad Senyor. si Rizal at si Carnicero sa parke nang bigla silang lapitan ng isang lalaki. Buenas noches, Kapitan. Buenas noches, Senyor. Ikaw ba ang sikat na doktor na galing Alemanya? Pero di ko kaya bumitaw ka. Pero di ko kaya bumitaw ka. Pero di ko kaya bumitaw ka. Ito ang reseta. Sino ang susunod? Kung mali na. Nais ko po sana Pero di ko kaya